Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ramiro. Taong 1956, Likab, Nueva Ecija. Matagal na panahon ng magsasaka sa bayan ng Likab ang pamilya ni Ramiro. Halos lahat ng mga taga roon ay kilala na sila sa kadahilanang bukod sa pagsasaka, isa ring kilalang albularyo ang kanyang ama. Hindi may pagkakaila na mahusay ito sa larangan ng lihim na karunungan at saksi siya kung gaano nakarami ang natulungang tao nito sa kanilang lugar at sa mga karatig pang baryo. Lumaki siyang humahanga sa kanyang ama na may pangarap na sumunod sa yapak nito. Subalit sa tuwing sinasabi ito ni Ramiro, ang paulit-ulit lang na isinasagot ng kanyang ama sa kanya ay ang mga katagang, "Kung nauunawaan mo lang ang kalagayan ko, anak, hindi mo papangaraping mabuhay sa buhay na aking tinatahak. Huwag mo na akong sundan pa dahil ang pagiging albularyo ay sa akin na magtatapos. Hindi ko na ito ipapasa sa inyo ni hindi ako papayag na muli kayong magkaroon ng kaugnayan dito." ang mga katagang yon ang paulit-ulit na sinasabi ng kanyang ama hanggang sa kalaunan, dahan-dahan na rin niyang natanggap kung ano ang buhay na nakalaan para sa kanya. Mas pinili niyang itoon ang kanyang pansin sa pagsasaka dahil alam niya sa kanyang sarili na yun lamang ang bagay at pamamaraan para makatulong siya sa kanila habang ang kanyang ama ay tumutulong sa kapwa. Ngunit ang ganoong sitwasyon ay hindi rin nagtagal. Dahil makalipas lamang ang ilang buwan pagpasok ng taong ito, nagkaroon sila ng problema na ni minsan ay hindi nila inasahang mangyayari. Habang abala sa pagtulong ang kanyang ama, dito na ito nagsimulang makabalita ng patungkol sa isang lalaking antingerong naglalakbay upang maghanap ng mga taong katulad niya na may sapat na lakas at kakayahan. Ang nais nitong mangyari, kalabanin ang mga taong iyon kahit iisang panig lang ang kanilang pinaglilingkuran. At ang mas malala pa, nabalitaan ng tatay niya na duelo hanggang kamatayan ang nais nitong mangyari. Noong una, di niya gaanong pinag-interesan dahil ang akala niya, hindi nito hangarin na makipagduelo sa mga katulad niyang albularyo. Inaasahan niya na mga antingero ang pakay nito, ngunit nang malaman niya ang pagdating nito sa baryo, nagkaroon siya ng kaba at masamang kutob. Hindi nagtagal, ang masamang kutob ng matanda ay naging isang malamig na katotohanan. Isang hapon, habang ang araw ay unti-unting lumulubog at nag-iiwan ng kulay dugong kalangitan sa bukid, dumating ang dayo. Wala itong kasama. Nakasuot ito ng kupas na sombrero at ordinaryong damit na napuno na ng alikabok mula sa mahabang paglalakbay. Ang kanyang mga mata ay tila yelo sa lamig, naghahanap ng iisang punterya. Nang makalapit na yon sa tahanan nila, wala nang sinayang na oras ang dayo. Hindi na nito kailangan ng formal na pagpapakilala. Nang tumapak ito sa hangganan ng bakuran ni Ramiro, isang mabigat at nakakapanghilakbot na enerhiya ang agad na bumalot sa paligid. Namatay ang lahat ng sulo at kandila sa loob ng bahay. Ang mga aso sa baryo ay sabay-sabay na umalulong bago tuluyang tumahimik, tila napipi sa takot. Dahil sa pangyayaring yon, lumabas ang ama ni Ramiro mula sa pintuan, batid ang pahiwatig ng hangin. Tinanggap ng matanda ang tahimik na hamon. Hindi dahil sa yabang, kundi upang protektahan ang kanyang pamilya at ang buong nayo na maaaring madamay kung siya ay tatalikod. Sa mundong ginagalawan nila, ang pag-atras sa isang duelo de muerte ay pag-anyaya sa mas malaking trahedya. Sa isang iglap, nawala ang katahimikan. Sumugod ang antingero na si Heron na may bilis na hindi kayang unawain ng ordinaryong mata. Mula sa kanyang bewang, hinugot nito ang isang mahabang patalim na umuusok sa itim na enerhiya. Ngunit hindi naging madaling kalaban ang albularyo.
Pagsilay doon ng kanyang ama, kaagad nitong itinaas ang kanyang kanang kamay at mula sa kanyang pulso ay nagliwanag ang isang pulseras na tinatawag nitong suday. Ito ang lihim na agimat ng mga sinaunang dato, isang relikyang nagtataglay ng kapangyarihan ng lupa at hindi natitinag na pader ng hangin. Sa bawat wasiwas ng patalim ni Heron, sinasalag ito ng isang hindi nakikitang harang na nagmumula sa suday. Halos umugong ang pag-uumpugan ng dalawang magkasalungat na puwersa. Tila pilit nitong sinusubukang wasakin at pangibabawan ang bawat isa. Dahil sa ganoong pangyayari, napagtanto ng kanyang ama na hindi niya kailangang magpapigil pa. Paghawak niya sa kanyang bewang, kagad niyang hinugot ang kanyang sariling punyal at walang habas na itinaga ito sa dayo kasabay ng pagwiwika nito ng, Hanggang dito na lang ba ang dahilan ng buhay mo? Bakit mo kami ginagambala? Anong ginawa naming masama sa'yo? Hindi mo man lang ba naisip ang mga taong mawawalan ng pag-asa, dulot ng pagkamatay ng iyong mga biktima? Nang marinig ito ni Heron, ngumisi lamang ito habang sumasagot sa kanyang ama ng, Dahil gusto kong makilala nila ang taong nangingibabaw at pumatay sa kanila. Tandaan mo ang pangalan ko. Ako si Heron. Hintayin mo ako sa kabilang buhay. Dahil doon, magkakaroon ka ulit ng tsansa para makapaghiganti. Pagkasambit nito ng mga katagang yan, mas lalo pang napuno ng dahas at mahika ang buong bakuran. Lumipad ang mga alikabok, nabasag ang mga tapayan sa paligid dahil sa lakas ng kanilang nag-uumpugang mga kapangyarihan. Sunod-sunod ang naging palitan ng sapak, sipa at wasiwas. Sa isang mabilis na pagkakataon, bumao ng punyal ng matanda sa tagiliran ni Heron. Ngunit imbis na dumanak ang dugo, isang nakakakilabot ng ngiti lamang ang gumuhit sa labi ng antingero. Ang hiwa ay mabilis na naghilom na parabang walang nangyari. Tanda ng masalimuot na itim na mahika na bumabalot sa katawan nito. Matapos ang pangyayari, bumawi si Heron ng isang napakalakas na tadyak na nagpalipad sa ama ni Ramiro patungo sa puno ng mangga. Dinig ang paglagutok ng mga buto ng matanda, subalit pilit itong tumayo. Ang kanyang mga mata ay nanlilisik sa determinasyon. At sa pag-aasam na manalo, mas lalong pinagliwanag ng matanda ang suday sa puntong umabot ang gintong kislap nito sa paligid ng buong bakuran. Ginamit niya ang kanyang huling reserba ng lakas. Ibinuhos niya rito ang lahat ng nalalabing enerhiya sa kanyang punyal para sa isang huling mapaminsalang atake. Nang masipat naman yun ni Heron, kagad itong sumalubong bakas sa mukha na wala pa itong taong inaatrasan. Dalawang matinding puwersa ang sumabog na naging sanhi ng pagyanig ng mismong lupa. Sa gitna ng nakakapasong liwanag at usok, isang matigas na bagay ang pumutok. Ang punyal ng ama ni Ramiro, ang sandatang inaasahan niyang tatapos sa laban, ay nagkadurog-durog matapos bumangga sa pinatigas na dibdib ng antingero. Ang sandata ay hindi kinaya ang pinagsanib na talim ng sumpa ni Heron at ang bigat ng mismong atake. Dahil sa pagkakawasak ng kanyang sandata, nawala ng balanse ang albularyo. Bago pa man siya makabawi mula sa pagkabigla, isang mabilis at nakamamatay na dagok mula sa palad ni Heron ang tumama ng diretso sa kanyang dibdib. Tumilapon ang ama ni Ramiro sa maalikabok na lupa at kaagad itong nawala ng hininga. Ang gintong liwanag ng suday ay dahan-dahang humupa hanggang sa tuluyang mamatay at kaagad itong bumalik sa anyong ordinaryong pulseras na tanso ng bumagsak na ama ni Ramiro. Matapos nun, nanatiling nakatayo si Heron sa gitna ng bakuran. Humihingal, ngunit ang malademonyong ngiti ay nanatili sa kanyang mukha. Walang bakas ng kahit na anong awa. Hindi nagtagal,
Dahan-dahan siyang lumapit sa nakabulagtang katawan ng kanyang kalaban. Pinulot niya ang natitirang hawakan ng basag na punyal mula sa lupa. Itinaas ito na parang isang tropeyo ng kanyang walang awang tagumpay. Pagsilay niya ng malapitan sa labi, hindi siya nag-aksaya ng panahon. Inikot niya ang kanyang paningin sa paligid at walang habas na sinamsam ang lahat ng makikitang mahalagang pag-aari ng albularyo. Kinuha niya ang mga nakatagong sagradong mutya, ang lumang aklat ng mga orasyon, at ang makapangyarihang bato na maingat na iningatan ng pamilya niya sa loob ng napakaraming dekada. Subalit sa kalagitnaan ng kanyang pagnanakaw, ni hindi man lang niya tiningnan o pinag-interesan ang pulseras na saud na nakapulupot pa rin sa malamig na kamay ng bangkay. Para sa antingero, isa lamang itong walang kwentang piraso ng tanso na nawalan na ng silbi dahil namatay ang may-ari nito. Bitbit ang ngiti ng isang uhaw na mandirigma at ang mga ninakaw na karunungan, tuluyan ng naglakad papalayo si Heron. Nilamon siya ng kadilimang nababalot sa mga nagtataasang talahib. Nang tumahimik ang paligid, tsaka naman lumapit ang pamilya ni Ramiro habang walang tigil sa pag-iyak. Paglapit nila rito, binuhat nila ang walang buhay na katawan ng matanda papasok sa kanilang tahanan. Sa mga sandaling nga, wala siyang narinig na hagulgol. Tanging ang mabibigat na paghikbi at ang pagpatak ng mainit na luha sa sahig na kawayan ang bumasag sa nakakabinging katahimikan. Bawat patak ng luha ay may dalang pinaghalong pighati at takot. Nawalan sila ng haligi at ang buong baryo ay nawala ng tagapagtanggol. Sa mga sumunod na araw ng lamay, nanatiling tahimik si Ramiro. Habang nakamasid sa malamig na bangkay ng kanyang ama, pilit niyang nilalabanan ang nag-aalab na galit sa kanyang dibdib. Nang matapos ang paglibing, naiwan si Ramiro sa loob ng kwarto ng kanyang ama. At doon, sa ibabaw ng lumang aparador, nakita niya ang suday. Kinuha niya ang tila ordinaryong tansong pulseras na ito. Wala siyang sapat na kaalaman tungkol sa lihim nitong kapangyarihan. Ang tanging layunin niya ay magkaroon ng kahit isang maliit na piraso ng alaala na magdudugtong sa kanya at sa yumaong ama. Isinuot niya ito sa kanyang kanang pulso. Hindi inaasahan na ang simpleng aksyong ito ang magiging susi upang mabuksan ang pintuan ng isang mundong pilit inililihim sa kanya. Hindi nagtagal, nagsimula ang mga hindi maipaliwanag na kaganapan. Pagsapit ng dilim, tuwing nakapikit si Ramiro, unti-unting nilalamon ng mga kakaibang pangitain ang kanyang isipan. Nakakakita siya ng mga anino na naglalaban sa gitna ng nagliliyab na kagubatan, mga sinaunang simbolo na kumikinang sa hangin, at naririnig niya ang mga bulong ng mga orasyon na hindi niya maunawaan, ngunit tila nakaukit na sa kanyang kaluluwa. Ang mga paramdam ay naging mas malakas at mas pisikal. Madalas siyang magising sa madaling araw na naliligo sa sariling pawis, habang ang suday sa kanyang pulso ay naglalabas ng banayad at mainit na pintig. Tila may sariling buhay na sinusubukang makipag-ugnayan sa kanyang kamalayan. Ang pulseras na iniwan ng umalis na antingero dahil sa pag-aakalang isa itong basurang tanso, ay unti-unting kinikilala ang bagong dugong dadaluyan ng kapangyarihan nito. Isang gabi, sa kasagsagan ng isang malakas na unos, umabot sa kasukdulan ang mga pangitain. Habang nakaupo siya sa tabi ng bintana at pinagmamasdan ng hampas ng hangin sa mga palay, biglang tumigil ang oras. Huminto ang pagpatak ng ulan sa ere. Ang ingay ng kulog ay napalitan ng isang sagradong katahimikan. At mula sa madilim na sulok ng kanilang bakuran, eksakto sa mismong pwesto kung saan bumagsak ang kanyang ama, isang nakakabulag na liwanag ang sumibol. Mula sa liwanag, dahan-dahang lumitaw ang isang figura. Isang binata ang nakita niya.
At sa itsura nito, hindi nagkakalayo ang kanilang mga edad. Tinitigan ni Ramiro ang nilalang at bawat detalye nito ay tumatak sa kanyang isipan. Ang binata ay napakapayat at meron itong balat na kasing puti ng singaw ng yelo. Ang itim nitong buhok ay matigas at tuwid na nakatayo, tila patuloy na hinahampas ng isang malakas at hindi nakikitang hangin. Nakabalot ang katawan nito sa isang mahaba at pulang balaban na tila gawa sa mismong apoy na hindi napapawi. Ngunit ang mas nakakapangilabot na aura ng kapangyarihan ng binata ay ang kanyang pamamaraan ng paggalaw. Hindi nakatapak sa lupa ang nilalang. Sa halip sa ilalim ng bawat talampakan nito ay may isang umiikot na berdeng bato na naglalabas ng purong enerhiya. Ang mga lumulutang na batong ito ang nagsisilbing tungtungan ng binata, dahilan upang malaya itong makapaglayag sa hangin. Sa likuran ng maputlang binata ay nakasukbit ang isang sinaunang kahoy na pana. Ukit-ukit ng mga kakatuwang simbolo na tumutugma sa mga nakikita ni Ramiro sa kanyang mga panaginip. Subalit ang pinakamatinding bahagi ng aparisyon ay ang nagaganap sa mismong likuran nito. Mula sa hangin, umusbong ang hindi mabilang na mga gintong kamay na nasa espiritual na anyo. Higit sa daang-daang libong mga kumikinang na kamay ang nakabuka, gumagalaw sa iisang ritmo na tila naghihintay ng utos. Bawat kamay ay naglalabas ng nakakapasong enerhiya, sapat upang durugin ang anumang itim na mahika. Maya-maya pa, dahan-dahang nag-angat ng tingin ang binata at nagtama ang kanilang mga mata. Sa sandaling yon, uminit ng husto ang pulseras na suday sa braso ni Ramiro. Naramdaman ng binata ang presensya ng gintong relikya. Walang salitang namutawi sa mga labi nito, ngunit sa pamamagitan ng titig na yon, isang buong aklatan ng lihim na karunungan, mga orasyon sa pakikipagdigma, at ang kapangyarihan ng lupa ang puwersang isinalin sa diwa ni Ramiro. Ang binata ang tagapagbantay ng agimat. At ngayon, natagpuan na nito ang nararapat na tagapagmana upang ipagpatuloy ang naantalang laban. Hindi nagtagal, dahan-dahan itong lumapit sa kanya. Tinitigan siya nito ng malapitan, ngunit sa mga sandaling yan, nanatili pa ring nakakunot ang mukha nito. Ikaw ang anak ng albularyo. Mabuti naman at may supling siya na nakatagpo sa akin. Sapagkat ang pagkatalong yon ay habang buhay kong iindahin. Masyadong humina ang iyong ama. Hindi ko inaasahan na dahil sa panggagamot niya, makakalimutan niya ang aral at pagsasanay na ako mismo ang nagbigay at naghasa sa karunungan niyang taglay. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, kinuha nito ang pana sa kanyang likuran at sa kumpas ng kanyang kamay, libu-libong gintong palaso ang kumawala sa hangin. Para itong ulan, isang ulan ng pagkawasak. Ilang segundo pa ang lumipas, nakita niya kung papaano wasakin ng ulan ng palaso ang isang malaking bundok hindi kalayuan. Pagkatapos nun muling tumingin sa kanya ang nilalang, kasabay ng muli nitong pagwika ng, Bukas na bukas, bibigyan kita ng senyales. Magpapakita ako sa'yo sa isang anyo na hindi mo inaasahan. Kapag tinawag kita, kagad kang sumama. Huwag ka nang magtanong at huwag mong ipagsasabi ang lahat ng tungkol sa akin. Matapos nitong magsalita, biglang umusok ang katawan nito, kasabay ng unti-unti nitong paglaho. Sa isang iglap, tila hinigop pabalik ang kamalayan ni Ramiro. Napasinghap siya ng malalim, habol ang sariling hininga na parang nalunod sa malalim na dagat. Pagsilay niya sa paligid, umaga na. Ang malamig na simoy ng hanging amihan ay malayang pumapasok sa mga puwang ng kanilang sawaling dingding. Ngunit ang kanyang buong katawan ay nagliliyab sa init. Ang kanyang pawis ay tumatagaktak. Halos basain ng buo ang kawayang papag na kanyang hinihigaan.
Dahil dito kaagad niyang tiningnan ang kanyang kanang pulso. Ang suday ay nanlamig na muli. Bumalik sa anyong ordinaryong tanso. Ngunit sa ilalim ng kanyang balat, nararamdaman niya ang isang kakaibang puwersa. Isang rumaragasang ilog ng enerhiya na nag-aabang lamang na pakawalan. Lumipas ang 2 araw na puno ng tahimik na pag-aabang. Sa mga araw na yon, ipinagpatuloy ni Ramiro ang pagtatabas sa bukid. Pilit na itinatago ang nag-aalab na kuryosidad sa likod ng nakagawi ang kilos ng isang magsasaka. Pagsapit ng dapit hapon sa 2 araw, isang matanda ang biglang lumitaw sa gilid ng pilapil. Nakasuot ito ng gulanit na kamise de chino at kupas na salakot. Sa panlabas na anyo, mukha lamang itong isang ordinaryong pulubi na napadpad sa kanilang lugar. Ngunit nang magtama ang kanilang paningin, nakita ni Ramiro ang pamilyar na bagsik sa mga mata nito. Ang parehong lamig at talim ng paningin ng maputlang binata sa kanyang pangitain. Wala itong sinabing kahit na ano. Bagkus ay tumalikod lamang ang matanda at nagsimulang maglakad palayo. Sa isang mabilis na pagsulyap sa talampakan nito, napansin ni Ramiro ang isang malabong kislap ng berdeng liwanag na bahagyang umaangat sa alikabok. Walang pag-aalinlangan, binitawan ni Ramiro ang kanyang itak at tahimik na sumunod. Tinahak nila ang pinakaliblib na bahagi ng mga palayan, isang lugar na matagal nang inabandona at nilamon ng nagtataasang talahib at ligaw na baging. Dito nakatago ang isang lumang kahon ng palay na halos mapalibutan at maitago na ng mga naglalakihang puno. Sa lugar na ito, walang makakakita, walang makakarinig, at walang makikialam. Pagkatapak nila sa gitna ng tuyong lupa, biglang humarap ang matanda at nagpakawala ng isang sipa na kasing bilis ng kidlat. Tumama ito ng diretso sa dibdib niya at sa isang kisap mata, tumilapon siya ng ilang metro kasabay ng pag-ubo ng dugo. Yon ang simula ng 9 na buwan na purong impyerno at paghubog. Sa unang 3 buwan, nahubog ang pagdurog at pagbuo. Ang bawat araw ay isang pakikipaglaban para mabuhay. Hindi tinuruan ng matanda si Ramiro kung papaano umatake, kundi tinuruan siya nito kung paano masaktan at bumangon. Sa tuwing babagsak siya, gagamitin ng matanda ang sarili nitong kapangyarihan upang pisikal siyang durugin. Pinilit ni Ramiro na paganahin ang suday. Sa tuwing nakakaramdam siya ng matinding panganib, ang pulseras ay kusang nag-iinit, lumilikha ng manipis at gintong harang na hangin upang salagin ang mga nakamamatay na atake ng matanda. Kalaunan, natuto siyang mamanhid sa sakit. Ang kanyang mga kamay na puno ng kalyo, na dating sanay humawak ng pang-araro ay naging kasing tigas ng bakal. Sa tuwing madudurog ang kanyang mga kalamnan, pinapadaloy ng suday ang sagradong enerhiya upang mabilis itong paghilumin na nagpapalakas sa kanyang pisikal na katawan ng higit pa sa normal na kapasidad ng tao. At sa 4 hanggang 6 na buwan, itinuro sa kanya ang gintong kamay at palaso, ang maging kasing tibay ng batong kanyang katawan, at nagsimula siya sa espiritual na pagsasanay. Gamit ang matatalas na kumpas ng kamay ng matanda, natutunan ni Ramiro na ibaluktot ang enerhiya sa paligid. Doon, pilit na ipinapabunot sa kanya ang mga patay na puno ng talahib gamit lamang ang kanyang isipan. Kapag lumakas na ang kakayahan mong yan, maski puno ay kaya mo nang bunutin mula sa kanilang kinatitirikan. Sa 5 buwan, naganap ang unang milagro. Habang pinapaulanan siya ng matanda ng mga naglalagablab na bato, buong lakas na itinaas ni Ramiro ang kanyang kanang kamay. Mula sa kanyang likuran,
isang higanteng gintong kamay na nasa espiritual na anyo ang marahas na sumibol mula sa hangin. Sinalo nito ang mga bato at dinurog ito na parang pulbos. Sa pagdaan ng mga linggo, dumami ng dumami ang mga gintong kamay na kaya niyang palabasin, na umaabot sa daan-daan na sumusunod sa bawat kumpas ng kanyang daliri. Sumunod na nahasa ang kanyang kakayahang umatake mula sa malayo. Natutunan niyang bumuo ng isang espiritual na kahoy na pana mula sa mismong hangin. Nagpapakawala ng mga palasong gawa sa purong gintong liwanag na may kakayahang bumutas ng mga solidong bato sa iisang tira lang. At sa pagsapit ng huling 3 buwan, nabuhay ang perpektong antingero. Ang huling yugto ng kanyang pagsasanay ay ang walang hanggang duelo de muerte laban sa kanyang tagapagsanay. Mula pagsikat ng araw hanggang sa paglubog nito, nagpapalitan sila ng mga nakamamatay na atake. Dahil dito, naging tila anino na lamang si Ramiro. Ang kanyang bilis ay hindi na masundan ng paningin. Sa bawat pagtapak niya sa lupa, tila may sariling alon ang enerhiya na nagpapabigat sa hangin, nilulumpo ang sinumang malapit. Pinagsanib niya ang galit, ang karunungan ng kanyang yumaong ama, at ang sining ng pakikipagdigma ng tagapagbantay ng suday. Natutunan niyang gumalaw ng halos nakalutang. Tila ginagamit ang hangin bilang sariling tungtungan, eksakto sa ginagawa ng maputlang binata. Sa huling araw ng 9 na buwan, nakatayo si Ramiro sa gitna ng wasak na kahon ng palay. Wala nang mga patay na puno. Lahat ay naging alikabok dahil sa puwersa ng kanilang mga kalaban. Habang nagpapahinga, humarap ang matanda at sumugod dala ang isang puwersang sapat upang pumatay ng 100 tao. Subalit hindi na kumurap si Ramiro. Sa isang kalmadong paghinga, nagningning ng husto ang suday. Hindi na niya kailangang gumalaw. Mula sa kanyang likuran, libu-libong gintong kamay ang sabay-sabay na pumutok palabas, humarang at bumasag sa atake ng matanda. Kasunod nito, bumuo siya ng isang gintong palaso sa kanyang kamay, inasinta ang puso ng tagapagsanay at pinakawalan ito. Bago pa man tumama ang palaso, biglang naglaho ang matanda at pumalit ang anyo ng maputlang binata. Sinalo nito ang gintong palaso gamit ang 2 daliri. At doon, unti-unting naglaho ang sandata sa hangin. Isang manipis ngunit malinaw na ngiti ang gumuhit sa labi ng espiritu. Ang kauna-unahang pagkakataong nakita niya itong nasiyahan. Pagkatapos, marahan itong lumapit sa kanya habang nakalutang. Kagad nitong hinawakan ng balikat niya pagharap nila habang masayang nagwiwika ng, "Handa ka na. Ngayon, gawin mo ang lahat ng sinasabi ng puso mo. Ibigay mo ang hustisya na hangad ng iyong ama. Ngunit sa iyong paglalakbay, alalahanin mo sana ang ibang mga taong biktima ng mga demonyo na katulad ng antingerong hinahanap mo. Tulungan mo sila at sa pamamagitan nito, matututunan mo ang mas higit mong misyon sa mundong ito." Pagkatapos nitong magwika, dahan-dahan na itong umatras at tuluyang naging usok. Naiwan si Ramiro sa gitna ng kawalan, balot ng kapangyarihang hindi kayang tibagin ni numan. Sa pagtatapos ng 9 na buwan ng malupit na pagsasanay, nilisan ni Ramiro ang liblib na bahagi ng palayan at tinahak ang daan pabalik sa kanilang tahanan. Ngunit hindi na siya ang dating magsasaka na yumuyuko sa araw at nagpapakumbaba sa lupa. Ang kanyang bawat hakbang ay may dalang mabigat na presensya, tila sinusukat ng hangin at sinasabayan ng tahimik na pagyanig ng kapaligiran. Pagdating niya sa kanilang baryo, bumungad sa kanya ang isang nakakapanlumong tanawin. Ang dating masiglang pamayanan na pinoprotektahan ng kanyang yumaong ama
ay nabalot ng lagim. Bago pa man lumubog ang araw, nakapanid na ang lahat ng pinto at bintana. Ang mga aso ay nakasiksik sa ilalim ng mga bahay, nanginginig at ayaw kumahol. Sa pagkawala ng dating albularyo, nawala ng pananggalangang lugar at naging pugad ito ng mga mapagsamantalang nilalang ng dilim. Nalaman niya mula sa bakas ng pangambas sa paligid na may isang kawan ng mga aswang ang nagpasimuno ng lagim sa baryo. Ang kanilang mga biktima ay mga inosenteng bata at mga babaeng nagdadalang tao. Nang madiskubre niya ito, hindi na siya nag-aksaya ng panahon. Sa halip na magpahinga, inihanda niya ang kanyang sarili para sa gabi. Kagad niyang pinuntahan ng isang kubo sa dulo ng baryo kung saan nakatira ang isang babaeng nasa kabuwanan. Walang kaabog-abog na umupo si Ramiro sa ibabaw ng bubong ng bahay, nagkukubli sa anino ng kalapit na puno ng mangga. Matapos nun, pinatay niya ang kanyang sariling presensya. Isang diskarteng natutunan niya sa maestrong nagturo sa kanya. Tila siya naging bahagi ng hangin. Walang amoy, walang tunog, at walang emosyon. Pagsapit ng hating gabi, nagsimulang lumamig ang simoy ng hangin. Kasunod nito ay ang nakakakilabot at malinaw na tunog na nagmumula sa kaitaasan. Mula sa maitim na ulap, bumulusok pababa ang 5 dambuhalang anino. Meron silang malalapad na pakpak na parang paniki, mga matang kasing pula ng baga at mga matutulis na kuko na kayang pumunit ng kahit na ano. Naglalaway sila dulot ng matinding gutom, handang wasakin ang bubong upang kunin ang sanggol sa sinapupunan ng ina. Ngunit bago pa man dumapo ang unang aswang sa bubungan, umilaw ng matindi ang suday sa kanang pulso ni Ramiro. Walang babala at walang pagdadalawang isip, kumilos si Ramiro. Sa isang iglap, nawala siya sa kanyang pwesto at lumitaw sa mismong harapan ng nangungunang aswang na nasa himpapawid. Ginamit niya ang hangin bilang tungtungan. At doon, laking gulat ng halimaw nang makita ang isang tao na nakalutang sa ere. Bago pa man makasigawang nilalang, ikinumpas ni Ramiro ang kanyang kamay. Mula sa kanyang likuran, pumutok ang isang higanteng gintong kamay na nasa espiritual na anyo. Hinawakan nito ng mahigpit ang katawan ng aswang at sa isang walang awang pagpisil, dinig sa buong paligid ang sabay-sabay na paglagutok at pagkabasag ng mga buto nito. Matapos nun, bumagsak ang nilalang sa lupa na parang isang sako ng basurang wala ng buhay. Dahil sa pangyayari, nag-apoy sa galit ang 4 na natitirang aswang. Pagsilay nila kay Ramiro, sabay-sabay silang sumugod ng walang takot. Ngunit sa halip na masindak, nanatili siyang kalmado. Wala kang makikitang takot sa kanyang mga mata, kundi ang dalisay na otoridad. Nang malapit na ang mga kuko ng kalaban sa kanyang muka, kusang gumalaw ang enerhiya ng suday. Isang manipis ngunit hindi matitibag na harang ng hangin ang nabuo sa paligid niya. Bumaon at nabali ang mga kuko ng mga aswang nang tumama sila sa harang. Gamit ang pagkakataong yon, kagad niyang hinawakan sa leeg ang pinakamalapit na nilalang gamit ang kanyang mismong kamay na mas matigas pa kesa bakal. Ibinato niya ito pababa ng lupa ng napakalakas, dahilan upang mayanig ang bukid at lumikha ng isang malalim na uka kung saan ito lumagpak. Nang mapagtanto ng 3 natitirang aswang na hindi nila kayang pantayan ang lakas ng kanilang kaharap, sinubukan nilang tumakas pa itaas pabalik sa madidilim na ulap. Subalit hindi na sila palalampasin ni Ramiro. Kaagad niyang iniangat ang kanyang 2 kamay. Sa isang mabilis na paghila sa hangin, nabuo ang isang kumikinang na espiritual na pana. Hinugot niya ang imahinasyong pisi nito at mula rito'y umusbong ang 3 matutulis na gintong palaso
na nababalot ng mainit na enerhiya ng lupa at liwanag. Nang tuluyan itong lumitaw sa pisikal na mundo, kagad niyang binitawan ang PC. At sa isang iglap, bumulusok ang mga palaso ng mas mabilis pa sa kidlat. Eksaktong tumama ang bawat isa sa likuran ng mga tumatakas na aswang. Pagbao ng gintong liwanag sa kanilang mga itim na katawan, sumabog ang mga ito sa ere at naging itim na abo bago pa man tuluyang bumagsak sa lupa. Literal na wala silang naging laban. Sa loob ng ilang sandali, ang kawan ng mga demonyong naging bangungot ng baryo ay tuluyang nabura. Matapos nun, bumaba si Ramiro at marahang tumapak pabalik sa lupa. Unti-unting nawala ang gintong liwanag ng kanyang pulseras at ng kanyang mga sandata. Sumabay sa muling pagtahimik ng gabi. Kinaumagahan, habang nag-aalmusal sila ng kanyang pamilya, may dumating na 3 matatandang lalaki. Kahit hindi niya yun nakikita, ramdam niya ang nakakasuka at madilim na presensya ng mga ito. Kaya naman walang sabi-sabi, kagad siyang lumabas hanggang sa magkaharap na silang 4. Nang masipat naman siya ng matanda, lumapit yon ng may buong pagpapakumbaba. Pagharap nila, kagad na yumuko ang 3, pagpapakita ng kanilang pagkilala at pagtanggap sa kapangyarihan ng binata. Kami ang mga pinuno ng mga aswang na pinaslang mo kagabi. Naparito kami hindi para magbigay ng babala o kung ano paman. Naparito kami para sabihin sa iyo na nagpapasakop kami sa iyong kapangyarihan. Alis kami ngayon din at ipinapangako namin sa iyo, hindi na kami magpapakita rito. Ang tanging hiling lang sana namin, Antingero, huwag mo kaming papatayin. Paalisin mo kami ng mapayapa at sa gayon ikaw ay aming pasasalamatan. Nang marinig niya ito, hindi siya sumagot. Batid niya na masasamang tao ang kaharap niya, kaya hindi nito kailangan pa ng awa niya. Kaya naman ang ginawa niya, binigyan niya ito ng maikling panahon para gawin ang kanilang mga nais. Sige, bibigyan ko kayo ng pagkakataon. Hanggang dapit hapon na lang kayo rito. Pag hindi pa kayo umalis sa oras na itinakda ko, uubusin ko kayo. Ngunit nang marinig ito ng 3, kaagad itong nagreklamo. Hindi sila maaaring umalis ng dapit hapon dahil yon ang kasagsagan ng panahon upang gawin ang kanilang pagpapalit anyo. At kung maglalakbay sila suot ang mga balat kayo nila, hindi rin sila makakalayo sa lugar na yon nang hindi nakakatagpo ng panibagong kalaban. Subalit nang marinig niya ang reklamo ng mga ito, kaswal na lamang niya itong tinalikuran. Matapos nun, hindi na siya nag-abalang lingunin ng mga ito nang marinig niya ang mabibigat at tila nagngangalit nilang mga hakbang palayo. Ibinigay na niya ang kanyang hatol at sa mundo ng mga Antingero, ang binitawan na salita ay tila bakal na hindi na mababaluktot pa. Nagpatuloy ang maghapon ng walang ingay. Ngunit sa ilalim ng katahimikan ay nag-aabang ang tensyon. Habang patungo na ang araw sa paglubog at nagsisimula ng mamula ang kalangitan, pumuesto si Ramiro sa balkonahe ng kanilang bahay. Ipinalipad niya ang kanyang pakiramdam. Hinayaang dumaloy ang kanyang isipan, kasabay ng hangin upang kapain ang buong paligid. At doon, naramdaman niya ito. Hindi sila umalis. Sa halip na lumikas, nagtipon ng 3 matatanda sa isang lumang sementeryo sa hangganan ng baryo, kasama ang humigit kumulang 20 iba pang aswang. Pilit nilang itinatago ang kanilang presensya sa pamamagitan ng mga itim na orasyon, naghahanda upang gantihan ng bagong tagapagtanggol sa oras na dumilim ang paligid. Nang madiskubre niya ito, isang malamig na ngiti ang sumilay sa labi ni Ramiro. Doon,
Naunawaan niya na ipinagpalit ng mga ito ang kanilang buhay para sa kanilang kayabangan. Bago pa man tuluyang kumagat ang dilim, nakatayo na siya sa tarangkahan ng lumang sementeryo. Ang hangin sa lugar na yon ay mabigat at amoy lupa na hinaluan ng nabubulok na karne. Mula sa mga lumang nicho at sa masukal na damuhan, dahan-dahang nagsilabasan ng pangkat ng mga aswang. Ang iba sa kanila ay nanatili sa anyong tao, ngunit may mga matang nagliliyab sa pula, habang ang iba naman ay nasa kalagitnaan na ng pagpapalit anyo. Pinangunahan ng 3 matatanda ang kawan, at sa mga sandaling yon, kapansin-pansin na ang mga matatanda ay nagkukunwari lamang. Habang pinagmamasdan niya ito, nakita niya na ang kanilang mga muka ay pumangit sa galit, at mula sa kanilang mga bibig ay tumulo ang itim na laway. Binigyan ka namin ng paggalang, ngunit tinrato mo kami na parang mga aso. Dito ka na malalagutan ng hininga. Kahambugan mo ang papatay sa'yo. Ngunit nang marinig niya ito, hindi na siya sumagot pa. Batid niya na ang mga salita ay walang silbi laban sa mga nilalang na isinumpa ng lupa. Hindi nagtagal, itinaas niya ang kanyang kanang kamay at sa isang iglap, ang suday ay naglabas ng nakakabulag na gintong liwanag na pumaslang sa mga anino sa paligid. Dahil sa ginawa niya, sumugod ang unang 5 aswang. Mabilis silang tumalo ng mataas upang sabay-sabay siyang sakmalin. Ngunit kalmado lang na umatras si Ramiro ng isang hakbang. At bago pa man bumagsak ang mga kalaban, pinalabas niya ang 10 gintong kamay. Bumulusok ang mga espiritual na kamay na tila mga higanteng kamao at diretsyong sumalpok sa dibdib at mukha ng mga sumugod na aswang. Doon, kapansin-pansin ang pagkapunit ng hangin dahil sa matinding puwersa. Kagad na tumilapon ng 5 pabalik. Nabasag ang kanilang mga buto bago pa man sila bumagsak sa mga konkretong nicho na tuluyang gumuho dahil sa bigat nila. Nang makita ito, umatungal ang buong kawan at sabay-sabay na umatake mula sa lahat ng direksyon. Ang iba ay gumapang sa lupa ng napakabilis, habang ang iba ay lumipad paikot sa kanya. Ngunit si Ramiro ay hindi na isang ordinaryong tao. Ginamit niya ang sining ng paggalaw na natutunan niya sa kanyang maestro. Tila siya naging usok na naglalaho at lumilitaw sa iba't ibang parte ng sementeryo. Bawat paglitaw niya ay may kasamang malutong na pagwasak. Ginamit niya ang kanyang tinatigas na mga kamay at paa. Isang sipa niya sa ulo ng isang aswang ay sapat upang tuluyan itong maputol mula sa katawan. At sa isang wasiwas ng kanyang palad sa dibdib ng kalaban ay sapat na upang durugin ang puso nito. Nang dumami ang mga lumilipad na kalaban na nagtatangkang umatake mula sa itaas, kusang pinalutang ni Ramiro ang kanyang sarili sa ere gamit ang kapangyarihan ng lupa. Sa isang mabilis na kumpas, binuo niya ang kanyang gintong pana. Imbis na isa-isang asintahin ng mga ito, hinigit niya ang pisi ng sagad at mula sa nag-iisang gintong palaso, ay nahati ito sa 20 magkakahiwalay na sinag ng liwanag. Pagkatapos, binitawan niya ang pisi at umula ng gintong apoy sa lumang sementeryo. Bawat palaso ay walang sablay na tumuhog sa mga aswang, sumabog at ginawa silang itim na abo pagbagsak sa lupa. Sa loob ng ilang minuto, naubos ang mga tauhan. Tanging ang 3 matatanda na lamang ang natira, nanginginig na nakatayo habang pinagmamasdan ng pagkaabo ng kanilang kawan. Napuno ng matinding takot ang kanilang mga mata. Napagtantong ang kanilang kaharap ay hindi isang ordinaryong tao, kundi isang purong manifestasyon ng karahasan at kapangyarihan. Sinubukan nilang tumakbo palayo, ngunit huli na. Nakalapag na si Ramiro sa kanilang harapan bago pa man sila makagawa ng 3 hakbang.
Walang pag-aalinlangan, inilabas niya ang 3 higanting gintong kamay. Hinawakan nito ang 3 matatanda. Iniangat sila sa himpapawid at idiniin ng buong lakas sa isang malaking puno ng nyog. Dinig na dinig ang pagmamakaawa nila. Ngunit walang kahit na anong awa ang rumehistro sa muka ni Ramiro. Pinalamig ng kanyang pagsasanay at mga pinagdaanan ang kanyang emosyon. Kaya sa isang kumpas ng kanyang kanang kamay na suot ang suday, umigting ang gintong enerhiya at tuluyang dinurog ng mga espiritual na kamay ang 3 pinuno ng mga aswang hanggang sa tuluyan na silang mamatay. Matapos ang mga pangyayari, tahimik na pinaglaho niya ang mga kamay at mula sa lugar na yon, naramdaman niya ang nakakabinging katahimikan sa paligid ng mga abo ng mga nilalang. Ilang araw muna siyang nanatili sa kanilang tahanan bago siya nagdesisyon na gawin ang pinakamahalagang paglalakbay sa buong buhay niya. Makalipas ang 1 linggong pag-iisip, tuluyan ng nilisan ni Ramiro ang bayan ng Likab, bit-bit ang nag-aalab na layuning matunto ng antingerong si Heron. Sa bawat hakbang niya palayo sa kanyang lupang tinubuan, pilit niyang pinakikiramdaman ng naiwang bakas ng itim na enerhiya ng pumaslang sa kanyang ama. Ang kanyang paglalakbay ay hindi naging madali. Tinahak niya ang mga masukal na kagubatan, matatarik na kabundukan, at mga inabandonang nayon na pinamumugaran ng mga ligaw na kaluluwa. Sa bawat lugar na kanyang daraanan, nag-iiwan siya ng bakas ng paglilinis. Ginagawa niya ito bilang marka upang magsilbing babala sa iba pang nilalang na magtatangkang manirahan sa lugar na kanyang dinaanan. Pagsapit ng 9 na araw ng kanyang paglalakbay, bumungad sa kanya ang isang malawak at tila walang hangganang ilog. Ang tubig nito ay may kakaibang kulay, isang malalim at madilim na berde na halos hindi tinatagos ng sikat ng araw. Kapansin-pansin din ang kawalan ng agos at kawalan ng paghuni ng mga hayop. Isang nakakabinging katahimikan ang bumabalot sa buong katubigan, isang pahiwatig na may naghihintay na panganib sa ilalim nito. Kaya naman bago pa siya makatapak sa pangpang, isang malamyos at nakakabinging usalang kanyang inihipan. At sa isang iglap, mula sa gitna ng ilog, dahan-dahang lumitaw ang 5 figura ng mga dalaga. Sila ay mga magindara. Ang kanilang mga balat ay kasing puti ng perlas at ang kanilang mahabang buhok ay sumasayaw sa ibabaw ng tubig. Sa pamamagitan ng kanilang kanta, pilit nilang binabaluktot ang isipan ng sinumang makakarinig upang akitin ito palusong sa tubig papunta sa isang tiyak na kamatayan. Subalit bago pa man tumalabang ilusyon at gayuma sa isipan ni Ramiro, pumintig ng malakas ang suday sa kanyang pulso. Ang init ng agimat ay parang kidlat na gumising sa kanyang kamalayan. At sa isang iglap, nawasak ang balat kayo ng mga nilalang. Ang mga nakakabighaning dalaga ay napalitan ng kanilang tunay na anyo. Mga halimaw na may kaliskis na kulay putik, mga matang walang itim, at mga bungangang puno ng matutulis na ngipin na tila mga pako. Nang mapagtanto ng mga magindara na hindi gumana ang kanilang salamangka, napalitan ng nakakapanindig balahibong tili ang kanilang awitin. Kasabay ng kanilang pagsigaw, tila kumulo ang buong ilog. Mula sa kailaliman, nagliparan palabas ang 12-12 mga kataw. Ang kanilang mga katawan ay nagtaglay ng maskuladong binti ng tao, ngunit may mga palikpik at braso na tila yari sa matigas na bato at nababalot ng makakapal na lumot. Ayon kay Ramiro, sila ang mga mandirigma ng ilog na sanay pumatay at lumapa ng laman. Dahil sa pangyayaring yon, kahit binabalot na ng matinding kadiliman ng kalupaan, buong tapang pa rin siyang sumugod. Sa halip na umatras, humakbang siya pasulong, ngunit hindi lumubog ang kanyang mga paa sa tubig.
Gamit ang enerhiya ng lupa at hangin, umilaw ang dalawang berdeng bato sa ilalim ng kanyang talampakan. Lumutang siya ng ilang pulgada mula sa ibabaw ng ilog na siya namang labis na ikinagulat ng mga nilalang. Pagsilay ng mga ito sa ginawa niya, sumugod ang unang pangkat ng mga kataw na umahon mula sa tubig na parang mga bala. Pilit nilang inabot ang mga binti ni Ramiro upang hilahin siya pailalim. Subalit kalmado niya itong naiwasan. Pagsilay niya sa isang kataw na tumalo ng mataas upang sakmali ng kanyang ulo, mabilis na ikinumpas ni Ramiro ang kanyang braso. Isang gintong kamayang marahas na sumibol mula sa kanyang likuran. Sinalo nito ang halimaw sa ere at sa isang mabilis na pagpisil, pinasabog nito ang katawan ng nilalang. Umula ng itim na dugo at laman sa ibabaw ng ilog na siyang naging sanhi upang mas lalong magalit ang kanyang mga kalaban. At sa isang kisap mata, sabay-sabay na nagpakawala ng mahika ang mga magindara mula sa malayo. Ginamit nila ang tubig upang bumuo ng mga matutulis na sibat at latigo na rumagasa patungo kay Ramiro. Mula sa lahat ng direksyon, pinaulanan siya ng nakamamatay na atake ng katubigan. Upang salagin ito, itinaas niya ang kanyang kanang kamay. Ang suday ay naglabas ng isang makapal at umiikot na pader ng hangin. Bawat sibat ng tubig na tumama sa harang ay nawawasak at bumabalik sa pagiging ordinaryong ampon. Habang sinasalag ang mga atake mula sa malayo, hindi huminto sa pag-atake ang mga kataw sa malapitan. Binigyan nito ng pagkakataon ang mga magindara na umatake nang hindi sila tinatamaan sa paniniwalang yon ang papaslang sa kanilang kalaban. Ngunit bawat atake ay iniiwasan niya ng may perpektong tiyempo, kasabay ng paggante ng mga nagliliyab na sipa at suntok. Bawat tama ng kanyang pinatigas na kamao ay bumabasag sa makapal na kaliskis at bungo ng mga kalaban. At sa isang kisap mata, lumutang ang mga walang buhay na katawan ng mga kataw hanggang sa mabalot na ng dugo ang kabuuan ng ilog. Nang makita ng mga magindara na nauubos na ang kanilang mga bantay, nagkaisa sila upang gawin ang kanilang pinakamalakas na atake. Sumisid sila sa ilalim, paikot na lumangoy ng napakabilis hanggang sa nakalikha sila ng isang dambuhalang alimpuyo. Ang ipo-ipo ng tubig ay unti-unting lumalaki, humihigop ng hangin at pilit na hinihila si Ramiro pababa sa madilim na kailaliman. Ngunit sa halip na lumaban sa puwersa ng alimpuyo, hinayaan ni Ramiro na hilahin siya ng hangin paitaas. Umangat siya ng ilang metro sa himpapawid, tamang-tama upang makita ang pinakagitna ng umiikot na tubig kung saan nakatago ang mga magindara. Dito, kagad niyang ibinuka ang kanyang mga palad at mula sa purong enerhiya, muling nabuo ang kanyang espiritual na pana. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi niya ito hinati sa maraming peraso. Ibinuhos niya ang lahat ng naiipong gintong liwanag sa iisang makapal at nag-aapoy na palaso. Sa pamamagitan nito, kagad na nagliwanag ang buong kalangitan na tila bumaba ang mismong araw sa kanyang mga kamay. At sa isang kumpas, hinugot niya ang pisi ng sagad. Mabilis na binalot ng matinding hangin ang paligid bago niya tuluyang binitawan ang sandata. Matapos nun, bumulusok ang gintong palaso pababa, direkta sa pinakagitna ng alimpuyo. Pagbangga ng liwanag sa tubig, isang nakakabinging pagsabog ang yumanig. Nagtalsika ng tubig pataas na tila isang higanteng bukal. At sa ilalim ng ilog, kumalat ang nakakapasong gintong enerhiya na sumunog at tumupok sa lahat ng natitirang kataw at magindara. Wala silang naging kawala sa puwersang yon. Nang tumila ang ulan ng tubig at muling kumalma ang ilog, nanatili itong patay at tahimik. Ang kulay ng katubigan ay tuluyan ng naging itim dahil sa abo ng mga halimaw.
Matapos niya yung masilayan, dahan-dahang bumaba si Ramiro. Lumapag sa kabilang pangpang ng ilog at nagpatuloy sa kanyang pag-usad. Paglayo niya sa lugar, bahagya muna siyang nagpahinga bago niya ipinagpatuloy ang kanyang paglalakbay. Pagsapit ng 3 araw mula nang lisanin niya ang madugong ilog, narating niya ang bulubunduking bayan ng Patabangan. Ang lugar ay kilala sa matatarik na bangin at mayayabong na kagubatan, ngunit sa araw na yon, isang bahagi ng kabundukan ang tila pinatag ng isang malagim na sakuna. Nadatnan niya kasing nakabunot ang mga naglalakihang puno, sunog ang mga talahib at basag ang mga higanting bato sa paligid. At sa gitna ng pagkawasak na ito, nakatayo ang isang pamilyar na figura, si Heron. Sa paanan ng antingero ay nakabulagta ang isang lalaking wala ng buhay, ang panibagong biktima ng uhaw nitong patalim. Nakita ni Ramiro kung paano walang awang tinapakan ni Heron ang mukha ng namatay na kalaban bago sinamsam ang mga agimat nito. At ang nakakapangngit-ngit pa, sa kabila ng matinding pinsala sa paligid na nagpapahiwatig ng isang madugong labanan, wala man lang ni isang butil ng pawis o mantsa ng dugo sa damit ng kanyang kalaban. Ang paghinga nito ay nanatiling kalmado, at ang malademonyong ngiti na pumaslang sa ama ni Ramiro ay nanatiling nakaukit sa kanyang muka. Tila ba ang pagpatay sa isang malakas na kalaban ay isang simpleng paglalakad lamang para sa kanya. Nang maramdaman ni Heron ang presensya ng bagong dating, lumingon ito. Pinasadahan niya ng tingin si Ramiro mula ulo hanggang paa. Dahil pinatay ni Ramiro ang kanyang enerhiya, ang nakita lamang ni Heron ay isang mukhang ordinaryong binata na naligaw sa gitna ng kabundukan. At dito, isang mapaklang halakhak ang pinakawalan nito. Maya-maya pa, hindi na ito nagdalawang isip na sumugod ng walang anumang babala. Ginamit nito ang parehong bilis na hindi masunda ng ordinaryong mata. Ang mismong bilis na bumasag sa depensa ng ama ni Ramiro noon. Nang medyo makalapit na yun sa kanya, kagad nitong hinugot ang kanyang patalim na umaapaw sa itim na mahika at diretsyong inasinta ang leeg ng binata upang tapusin ang laban sa isang iglap. Ngunit hindi kumurap si Ramiro, ni hindi siya umatras. Isang pulgadang distansya bago humiwa ang patalim sa kanyang balat, kusang umilaw ang suday. Isang pader ng hangin na kasing tigas ng diamante ang sumalag sa atake. Dinig sa buong kabundukan ang paglagatok ng buto sa mismong pulso ni Heron dahil sa lakas ng pagkakabangga ng kanyang sariling puwersa. At dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't napaatras siya, bakas ang matinding pagkabigla sa kanyang mga mata. Ilang minuto pa ang lumipas. Kasyual na tumingin si Ramiro kay Heron ng may nanlalamig na mga mata. Habang ginagawa niya ito, umilaw ang 2 berdeng bato sa ilalim ng kanyang talampakan at dahan-dahan siyang lumutang ng ilang pulgada mula sa lupa. Dito na napagtanto ni Heron na hindi simpleng tao ang nasa kanyang harapan. Dala ng matinding pagkadismaya at pagramdam ng galit dulot ng pangmamaliit, umatungal sa galit si Heron at muling sumugod. Pinaulanan niya si Ramiro ng daan-daang sapak, sipa at itim na orasyon. Bawat atake ay may sapat na lakas upang dumurog ng isang malaking bato. Subalit sa paningin ni Ramiro, tila napakabagal ng lahat. Nagsimula siyang maglakad pasulong habang nasa himpapawid. Iniiwasan niya ang bawat saksak ni Heron ng may perpektong tiyempo. Wala siyang ginamit na harang sa pagkakataong ito. Ipinakita nito kay Heron na hindi nito kayang dumampi sa kanyang damit. At nang akmang itatarak ni Heron ang kanyang pinakamalakas na patalim ng diretso sa dibdib ng binata, ginawa ni Ramiro ang isang bagay na tuluyang sumira sa kumpiyansa ng kalaban.
Itinaas niya ang kanyang kamay at sinalo ang sumugod na patalim gamit lamang ang kanyang dalawang daliri. Dahil sa pangyayari, bumakat ang matinding takot sa mukha ni Heron. Pilit nitong binabawi ang sandata, ngunit tila ito nakabaon sa isang bundok na hindi matitinag. Sa isang malakas na pagpitik ni Ramiro, nagkadurog-durog ang itim na patalim na para bang basag na salamin. At dahil sa nangyari, napilitan itong umatras habang naghahabol ng hininga. Siguro ngayon naiisip mo na hindi uubra ang lahat ng salamangka mo sa akin. Anong pakiramdam, Heron, na may isang biglang nagpakita na di hamak na mas mataas ang antas kumpara sa'yo? Ngayon ba, nararamdaman mo na rin ang pakiramdam ng mga biktima mo? Tumahimik ka! Matapang na sagot naman ito. Matapos ang pag-uusap, nag-akma si Heron na tatakbo. Ngunit bago pa man niya ito magawa, ikinumpas ni Ramiro ang kanyang kaliwang kamay. Mula sa hangin lumitaw ang isang higanting gintong kamay na marahas na sumampal kay Heron. Tumilapon ang antingero at bumangga sa isang higanting puno. At bago pa man ito makabawi mula sa pagyanig ng kanyang utak, dalawa pang gintong kamay ang lumitaw at hinawakan ang magkabilang binti nito. Ibinitin siya ng patiwarik sa ere na parang isang walang kwentang insekto. Sa puntong yon, ginamit ni Heron ang kanyang itim na mahika upang maghilom ang kanyang mga nabaling buto. Ngunit bago pa man matapos ang proseso, pinalabas ni Ramiro ang 10 pang gintong kamay. Sunod-sunod na binugbog, sinuntok at binali ng mga espiritual na kamao ang bawat parte ng kanyang katawan. Sa tuwing maghihilom ang laman nito, muli itong wawasakin ng mga gintong kamay. Ginawa siyang laruan ng binata sa pisikal at emosyonal na paghihirap na nagpapakita na ang kanyang ipinagmamalaking lakas ay isang basura lamang sa harap ng tunay na karunungan at perpektong antingero. Dahil dito, nawala ang malademonyong ngiti ni Heron. Napalitan ito ng hagulgol at pagmamakaawa. Ang kanyang mga mata ay nanlalaki dulot ng purong takot. Nang mapansin niya ang tansong pulseras na nakapulupot sa kanang kamay ng binata. Doon naalala niya ang pulseras na hindi niya pinag-aksayahang kunin noong mga panahong meron siyang pagkakataon. Ikaw, ang anak ng matandang tinalo ko noon. Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi na siya sumagot. Ang kanyang katahimikan ay mas nakakabingi kesa sa anumang sigaw ng galit. Maya-maya pa, itinaas niya ang kanyang kanang kamay at binuo ang kanyang espiritual na pana. Ngunit imbis na asintahin si Heron mula sa malayo, lumutang si Ramiro papalapit hanggang sa magkaharap sila ng malapitan. Dito ibinaba niya ang pana. Wala siyang balak bigyan ng malinis na kamatayan ang demonyong nasa kanyang harapan. Hindi nagtagal. Nang makakuha na siya ng sapat na lakas, ibinuka niya ang kanyang kanang palad na nagliliyab sa nakakapasong gintong enerhiya at buong lakas na idiniin ito ng diretso sa dibdib ng kalaban niya. Sa isang iglap, sumabog ang purong liwanag mula sa likuran ng antingero. Ang sagradong enerhiya ay marahas na pumasok sa kanyang katawan. Tinutunaw hindi lamang ang kanyang mga buto at laman, kundi pati na rin ang itim na mahikang nagbibigay sa kanya ng lakas. At sa loob lamang ng ilang segundo, isang huling nakakakilabot na tili ang pinakawala ni Heron bago tuluyang naging itim na abo ang buong katawan nito. Nang tuluyang liparin ng hangin ang mga abo ni Heron, bumaba si Ramiro pabalik sa lupa. Unti-unting nawala ang gintong liwanag ng 2 bato sa kanyang talampakan at ang nagliliyab na enerhiya ng suday. Kasabay ng pagkawala ng presensya ng masamang antingero, tila nakahinga ng maluwag ang mismong kabundukan ng patabangan.
Ang mabigat na ulap na kanina pa nakadungaw ay napawi. Hinayaang tumagos ang mainit na sikat ng araw sa mga dugoang dahon at basag na bato. Umihip ang isang malamig at payapang hangin, nagdala ng amoy ng sariwang lupa. Sa kalagitnaan ng nakakabinging katahimikan, muling lumitaw ang figura ng maputlang binata. Nakalutang ito sa itaas ng isang malaking tipak na bato, tahimik na nakamasid kay Ramiro. Wala na ang seryoso at nakakunot nitong noo na bumungad sa kanya noong una silang magkita. Sa halip, isang payapa at maaliwalas na ngiti ang nakapinta sa mukha ng espiritong tagapagbantay. Hindi na ito nagsalita. Dahan-dahan lamang itong tumango, isang tahimik na pagpupugay at formal na pagkilala sa tagumpay ng kanyang piniling tagapagmana. Matapos nito, unti-unting naging gintong alikabok ang katawan ng binata. Sumama ito sa ihip ng hangin at tuluyang pumasok sa suday na ngayon ay tahimik na lamang na nakapulupot sa kanyang pulso. Sa sandaling yon, naramdaman ni Ramiro ang isang pambihirang gaan sa kanyang dibdib. Nawala ang bumabagang galit na 9 na buwang sumunog sa kanyang kaluluwa. Ang bigat ng pagdadalamhati at pagkauhaw sa paghihintay ay tuluyan ng naglaho. Sa halip na kalungkutan, isang malinaw at dalisay na layunin ang pumalit sa kanyang puso. Naunawaan niya ngayon ang tunay na bigat ng mga huling salita ng Espiritu sa kanya. Ang hustisya para sa kanyang ama ay simula lamang ng isang malaking misyon. Habang sinasariwa niya ang lahat ng iyon, naalala niya ang paulit-ulit na babala ng kanyang ama noon. Hindi mo papangaraping mabuhay sa buhay na aking tinatahak. Huwag mo na akong sundan pa. Dahil dito, ngumiti ng mapait si Ramiro. Batid na niya ngayon kung bakit pilit siyang inilalayo ng kanyang ama sa mundo ng lihim na karunungan. Alam ng matanda ang hirap, panganib, at ang walang katapusang digmaan sa pagitan ng liwanag at dilim. Ngunit hindi na siya maaaring tumalikod dahil wala na ang simpleng magsasakang nangangarap maging albularyo. Hindi siya nanggagamot ng pisikal na sakit gaya ng kanyang ama, kundi naging isang mandirigmang pumupuksa sa mga naghahasik ng sakit at lagim sa lipunan. Maya-maya pa, tumingala si Ramiro sa maaliwalas na kalangitan at ipinikit ang kanyang mga mata. Sa isip-isip niya, nakita niya ang mukha ng kanyang ama, nakangiti at tila ba sa wakas ay panatag na. Tahimik siyang nag-alay ng isang maikling dasal ng pasasalamat at pamamaalam. Pagkatapos, pinulot niya ang kanyang kupas na sombrero na nahulog sa lupa. Isinuot ito at tinalikuran ang lugar kung saan natapos ang buhay ng taong nagpabago sa kanyang kapalaran. Nagsimula siyang maglakad, hindi pabalik sa bayan ng likab upang mamuhay ng tahimik, kundi patungo sa mga susunod na probinsya, sa mga liblib na nayon at madidilim na kagubatan na nangangailangan ng liwanag at tagapagtanggol. Mula sa araw na yon, ang pangalang Ramiro ay hindi na lamang nakilala bilang isang simpleng anak ng magsasaka. Siya ay kinilala rin at kinatakutan ng mga matataas na uri ng nilalang sa kaliwa dahil sa suday ng datu na tangan ng perpektong antingero.